Morning ka-explorer. Ayan. So ngayong umaga, andito tayo ngayon sa bahay nila Papa Frank, Saint Sinner Motovlog, dahil pupunta tayong Narvacan ngayong araw. At iso-surprise natin yung isang tropa natin, kasi Patrick, dahil birthday niya ngayon. Birthday mo ngayon. Happy na birthday pa. Ayan. Kasi ang alam ni Patrick, niyayaya ko siyang mag-charity ngayong araw. Magcha-charity kami ngayon sa Bantay, sabi ko, tapos pupuntrip kami sa Magsingal. So wala talaga siyang alam na pupunta kami. Ayan ang pasimuno dyan, Ma'am Maricel. Shout out. So ayan, pupunta na kami ngayon ni Papa Saint Sinner sa Narvacan. Sigurado ako iwan-iwan na naman ako nito sa daan. Sigurado iwan-iwan na naman niya tayo. So yan, ride safe na lang sa amin, ride safe. And kita-kits na lang doon sa Narvacan mamaya. Alright. So may charity pala ngayon sa sa may Bantay. Yan, ingat sa inyo mga pupunta ng Bantay. Iusi lang saglit. Tan, pag diretsyon ta ka, no? Shout out Ilocano Explorer Riders Channel yan po. Tan? Pwede pa sabay, charots. Let's go!
ride check po. Merong naganap na aksidente dito sa may Banawang. Ayan, mga ka-explorer, no? Sabi ko na nga ba, iwan na naman ako nito eh. Mangiiwan din, mangiiwan. Mangiiwan to, scammer to, scammer. Papa Franklin, maawa ka sa akin, Papa Frank. Papa Frank, maawa ka.
like a funny man. Without me, you're not like everyone. That's when I choose you. You're the one who can make me happy. So, you know you need love when it comes for the sea. Because reality is everything I do, baby. You know that Okay na, muntik tayong nabangga kanina mga men. for Muntikan na, sukat ko muna yung video dito. Hahay! A few moments later. So yun na nga mga ka-explorer. Muntik kaming mabunggo ni Papa Saint Sinner kanina. Oo. Overtake pa naman sa kurbahan. You know, shoutout kay Pops, right safe, sunod, right safe. One little boost to the surface later. Putimit din. Happy birthday, Papa Marlon! God bless you and more birthdays to come, more rides to Happy come. birthday. Okay lang. Puta. Ay puta. Shit. Ay puta, tagito. Mga asawa ka, tanaw, hindi problema. Enjoy your day, ride safe always. Ayun. Ay. Saan ka na dong paren, loko? Bakit may pinakbuyak kayo na no? No? Birthday boy. Wala, ito, okay. Di ba makalma natin, Luka? Buwan na pa nam.